Señora de la Merced, Mahal Birhen Awa, Inang Biyak, Inang Dakila, ipanalangin mo kami. Ang puso mong mahabagin sa Kristiyanong inaalipin ng mga morong suwail ay tinagos ng patalim ang lupang iyong nilakad sa sinta mo sa may hirap. Nuestra Señora de la Merced, Mahal na Birhen ng Awa, Inang Biyak, Inang Dakila, ipanalangin mo kami. Si Raimundo at si Nolasco, kapwa dakilang santo, at si Jaime lingkod mo, ang iyong pinasaklolo sa Kristiyanong nag-iiyak sa kalibingan sa paghihirap. Nuestra Señora de la Merced, Mahal na Birhen ng Awa, Inang Biyak, Inang Dakila, ipanalangin mo kami. Itinayo nilang lubos ang orden mo sa pagsakop sa kamay ng mga moro, ang nasawin mga Kristiyano, aliw kang kaliyak-liyak ng Kristiyanong nasa hirap. Nuestra Señora de la Merced, Mahal na Birhen ng Awa. Tinawag ng Diyos mula sa bayan, ang daing ay lubos. Ikaw ang larawan ng pagbibigay ng puso, buong buo, di kulang at hustong gusto. Maring Pilipino, tapang taglay mo, nakikilala mo ang iyong lupa sa lobo, ikaw ang paganggalang sa talim ng kasalanan, salita ng Diyos at panalangin ang sandata mo. Ikaw ang biyaya ng Diyos sa sambayanan, ikaw
ikaw ay pari. Ika'y Pilipinong isang pari ni Kristo. sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang papala ng Diyos ay sumainyo. At sumainyo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito. Pagpapasalamat ni Catalina Nepomuceno, 10 ng kanyang pamilya. Para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June Gente Tango, Karen Miranda, Chanda, and Tam Beltran, Kiki Ner Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat, Special Intense Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters in Cypress, California, Kaysan Kabigting, para sa kagalingan ni Renato Enrile, Aurea Magtoto, Danilo Mangulabnan, Father Iris Mangulabnan. 10 ng kanilang mga kasama, Michael Bravo, para po sa kalwalatian ng kaluluwa ni Lebrada, Jesus Crescencia, Brihido, Oscar, Marieta, Maurino, Reynaldo at George. Para rin po sa gagalingan ni Eric Garcia. Mga kapatid, sa araw na ito ay ginugunitan natin ang kapistahan ni San Juan Maria Vianney, ang patron Pentakasi ng mga pari, ang mga paris priest. Ipanalangin po ninyo, kaming mga pari ninyo, lahat po ng mga pari ng ating parokya, naging kura-paroko ng ating parokya, si Father Alex, Father Boris, at si Father Ferdi na anak ng ating ng parokya. Naway paspasan kami ng biyaya, kapakumbabaan, at matibay na pananalig sa Diyos para magampanan namin ang aming ministeryo, aming paglilingkod sa Panginoon. Para tayo maging marapat na umarap sa banal na biging. Ating pong pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kawan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mga pangyarihan, ginawa mong maging uliran sa pagmamalasakit sa kapwa ang paring si San Juan Maria Vianney. Pakundangan sa kanyang huwarang pamumuhay at pagdalangin, mapagmalasakitan nawa namin ang kapwa-tao alang-alang sa pag-ibig ni Kristo para sila'y aming maakit sa iyo. Kaisa nila, aming marating ang kalwalatian mo sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng mga bilang. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Moises sa ilang ng paran, "Piliin mo ang kinikilalang puno ng bawat lipi at patiktikan mo ang Kanaan, ang lupaing ibibigay ko sa inyo." Pagkaraan ng 40 araw ng paniniktik, umuwi sila at humarap kina Moises, Aaron at sa buong bayang Israel na natitipo noon sa Paran Kades. Iniulat nila ang kanyang nakita at ipinakita ang mga uwi nilang bungang kahoy. Ang sabi nila, "Nagpunta kami sa lugar na pinatiktikan ninyo sa amin. Mainam ang lupaing iyon, saganang-sagana sa lahat ng bagay. Katunayan ang bungang kahoy na kinuha namin doon. Ngunit malalakas ang mga taga roon, malalaki ang lungsod at matitibay ang muog. Bukod dito, naroon pa ang lahi ni Anak, sakop ng mga Amalesita, ang Negev. Ang kataasan ay tinitira naman ng mga Heteo, Hebuseo at Amoreo.
Ang nasa baybay dagat naman at ilog Jordan ay mga Kananeo. Pagkatapos nilang magsalita, pinatahimik ni Caleb ang bayan at kanyang sinabi, "Hindi tayo dapat mag-aksaya ng panahon. Lusubin na natin sila at tiyak na malulupig natin." Sumagot ang ibang tiktik, "Hindi natin sila kaya pagkat mas malakas sila sa atin. Hindi maganda ang kanilang ulat." Ito ang sinabi nila, "Higante ang mga taga roon at sino mang magtanggang sumakop sa kanila ay lalamunin nila ng buo." Nakita namin doon ang mga Nephilim. Ito'y lahi ni anak buhat sa Nephilim. Halos hanggang tuhod lamang kami. Ang buong bayan ng Israel ay nalungkot at magdamag na nanangis. At nang magbalik ang mga tiktik, sinabi ng Panginoon kay Moises at Aaron, "Hanggang ngayoy patuloy pa ang mga Israelita sa pagreklamo laban sa akin. Kailan pa ba sila tatahimik? Sabihin ninyo sa kanila na ito ang pinasasabi ko. Buhay akong Panginoon. Gagawin ko sa inyo ang narinig kong pinag-uusapan ninyo. Kayo'y mamamatay dito sa ilang. Ang 40 araw na paninitik ninyo sa lupaing yaon ay tutumbasan ko ng 40 taon ng pagpapahirap upang madama ninyo ang aking puot sa loob ng panahong yaon. Akong Panginoon ang may sabi nito at gagawin ko ito sa masamang bayang ito. Mamamatay sila rito sa ilang." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoong masintahin, ang bayan mo'y gunitain. Panginoong masintahin, ang bayan mo'y gunitain. Nagkasala kami tulad ng ginawa ng aming magulang. Ang aming ginawa'y tunay na ditumpak, pawang kasamaan. Ang magulang namin nang nasa Ehipto, hindi alumana. Ang kahangahangang mga ginawa mong kanilang nakita. Panginoong masintahin, ang bayan mo'y gunitain. Parang ningaskugon ang lahat ng ito'y kanilang nilimot. Sariling balangkas ang sinod nila, hindi ang sa Diyos. Habang sa ilang, ang sariling hilig ang siyang sinunod, sa ilang na iyo'y kinalabang nila at sinubok ang Diyos. Panginooy gunitain, ay masintahin, ang bayan mo'y gunitain. Kanilang nilimot ang Panginoong Diyos, ang tagapagligtas, na yaong ginawa doon sa Ehipto'y kagilag-gilalas. Sa lupaing iyon, ang ginawa niya'y tunay na himala. Sa dagat na tambo, yaong nasaksihan ay kahanga-hanga. Panginoong masintahin, ang bayan mo'y gunitain. Ang pasya ng Diyos sa ginawa nila'y lipulin pagdaka. Agad na dumulog sa poon si Moises na magitan siya, at hindi natuloy ang kapasyahan na lipulin sila. Panginoong masintahin, ang bayan mo'y gunitain. Ikaw, Panginoon, ang siyang daan, ang buhay at ang katotohanan. Hallelujah! Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Mabuting rin. balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, O Panginoon. Noong panahon yun, nagpunta si Jesus sa lupaing malapit sa Tiro at Sidon. Lumapit sa kanya ang isang Kananeang naninirahan doon at malakas na sinabi, "Panginoon, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Ang anak kong babae na inaalila ng demonyo at masyadong pinahihirapan." Ngunit gaputok may di tumugon si Jesus. At lumapit ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanya, "Pagbigyan na nga po ninyo," at nang umalis na, siya'y nag-iingay at susunod-sunod sa atin. Sumagot si Jesus, "Sa mga tupang naliligaw ng sambayanan ng Israel lamang ako sinuko." Ngunit lumapit sa kanyang babae, lumuhod sa harapan at ang sabi, "Tulungan po ninyo ako, Panginoon." Sumagot si Jesus, "Hindi dapat kunin ang pagkain ng mga anak upang ihagis sa mga tuta." "Tunay nga po, Panginoon," tugon ng babae. Ngunit ang mga tutaman ay nagsisikain ng bungong nalalaglag sa hapag ng kanilang Panginoon. Kaya't sinabi sa kanya ni Jesus, "Napakalaki ng iyong pananalig. Mangyayari ang inihiling mo." At noon di gumaling ang kanyang anak. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang hapon po muli sa inyong lahat. Sino po yung mga nanay dito? 4 na nagsimba na babae, 4 na nanay. Sabi nila, gagawin lahat ng nanay para sa kanyang mga anak. Gagawin lahat. May nakita po akong post minsan sa Facebook, sabi niya, papatay ako ng tao kapag sinaktan ang aking mga anak. Papatay ako ng tao kapag sinaktan ang aking mga anak. Meron pong isang kwento ng isang babae, nanganak siya. Anong nanganak siya? Siya ay hikahos at hirap na hirap. Mahal na mahal na mahal niya ang kanyang anak. Alam niyo yung ginawa niya? Pinamigay niya ang anak niya. Bakit niya pinamigay? Dahil mahal niya ang anak niya. Sabi niya sa sarili niya, kung ito'y lalaki sa akin, hindi magiging maganda ang kanyang buhay. Hindi magiging maganda ang kanyang kinabukasan. Baka mahila ko siya sa aking karupahan. Nung ginawa po niya, masakit na masakit man sa loob niya. Dahil mahal niya ang bata, pinamigay niya ang kanyang anak. Napakasakit, pero ginawa niya dahil mahal niya ang kanyang anak. Sa Ebanghelyo po natin ngayon, makikita natin ang kwento ng isang nanay. Isang nanay na tinuring na mababa ng mga Hudyo, isang Kananea. At anong ginawa niya? Siya'y lumuhod sa harapan ng Panginoon. Ngunit sa kanyang pagluhod, anong sinabi pa ng Panginoon? Hindi nararapat na ibigay, kunin ang pagkain ng mga bata at itapon sa mga tuta. Anong sabi niya? Kahit mga tuta ay naghihintay ng pagkain na nalalaglag sa mesa ng kanyang Panginoon. Tinanggap niya ang paratang o tinanggap niya ang pasaring sa kanya na kahit isang tuta, isang mababa, tinanggap niya ang pagtingin nilang mababa sa kanya. Bakit? Dahil sa pag-ibig niya sa kanyang anak. Dahil gusto niyang gumaling ang kanyang anak. At anong sabi ng Panginoon? Napakalaki ng iyong pananalig. Ang iyong hinihiling ay mangyayari. At gumaling ang kanyang anak. Napakalaki ng iyong pananalig. Mga kapatid, siguro po kahit sinong magulang ay gagawin nyo. Pagpapakumbaba, ibababa ang sarili para sa kanilang mga anak. At kung titignan po natin sa Ebanghelyo natin ngayon, pananalig at pagpapakumbaba ang ginawa ng babae. Pananalig sa ating Panginoon, bagamat siya'y tinuturing na kalaban. Pananalig sa Panginoon, bagamat siya'y tinuturing na iba. Pananalig kahit na siya ay tinignan na ng mababa. At kababaang loob na tanggapin kahit na ano para lamang sa kanyang anak. Hindi po araw ng mga nanay, araw po ng mga pari ngayon. At sana hilingin natin sa Panginoon, ipanalangin niyo kaming mga pari, na sana ay maging matatag ang aming pananalig sa Diyos na nagbigay sa amin ang aming pagkapari. Maging matatag ang aming pananalig sa Diyos na nagluklok sa amin kung saan man kami ngayon. At magkaroon ng kababaang loob na sumuko sa Panginoon, na isuko ang lahat, aming ministeryo, aming paglilingkod, aming parokya, o
ang aming sarili at ang aming buhay. Isuko namin ang lahat para sa Panginoon. Dahil siya ang punot dulo, siya ang dahilan ng aming pagiging pari. Ipanalangin niyo po kaming inyong mga pari, na sana ay maging malalim pa, matatag ang aming pananalig at magkaroon kami ng kababaang loob na idulog lahat sa Panginoon narili ang aming ministeryo. Amen. Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kadugod-dugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, dumudulog kami sa iyong kadakilaan upang ang kapangyarihan mong ipinahayag sa pagkain ng mga alay para gunitain ng mga banal, lalong-lalo na sa San Juan Maria Vianney, ay magdulot sa amin ang pakikinabang sa kaloob mong kaligtasan sa pamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Itaas niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Parapat na Diyos. siya ay pasalamatan. Tunay ngang marapat na kay aming pasalamatan namang makapangyarihan sa lahat sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ngayong si San Juan Maria Vianney pinaparangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa pangunungkulan. Kaya't si Jesucristo na maasahan sa katapatan ay ipinahayag sa pangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit na mangulir at tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang iniukol kaysa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya kaysa ng mga nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo, o sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan.
Ama naming banal, ikaw ang bukalan tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu, kayo pong banala ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghahati niya. Iniabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang gantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya inaalay namin sa iyo, tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo, mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco naming Papa, ni Florentino naming Arsobispo, ni Aposeto naming Obispo Emerito, ng Tanang Kaparian, lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong bigay. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos. Kaysa ni San Jose ang kanyang esposo. Kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal, lalong-lalo na sa Juan Maria Binay, na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa ng pagpupuri sa kararangal mo sa pamagitan ng iyong aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, sa mga makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para ng sa langit, bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at yadya mo kami sa lahat ng masama. Sapagkat sa'yo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman. Ngayon at magpakailanman.
Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Ngayon mo nga ang pananampalataya, ito nga ang pagkakasala, pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging At sumainyo rin. bigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace. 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 Kordero ng Diyos. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan, pagkaloob mo sa amin ng kapayapaan. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos. Bibigay kagalingan sa atin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya, sa Kanyang banal na bigay. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Panuntunan mo ko, ulingi mo ko, alipan sa wanda ko man, din ka salam. Ibu ko kaliwan, agad mo pusong pa, lelang mo ko, o kakong kino. Sablang ako, sablang kako, di ka nga. Lubog mo ko, o kakong kino. Sablang ako, sablang kako, di ka nga. Lelang mo ko. Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at pagmamahal na Ama, nagsusukmamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng iyong pagmamahal at ipagadya kami sa iyong mapaghilom na kamay mula sa takot at kamatayan at karamdaman. Itaguyod kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang hihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong at patuloy na sa tulong ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming pagsisikap na mawakasan na ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga kumakalinga at sa mga may sakit upang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigan, maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapa ang walang hanggan ng mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin mo sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito tungo sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya kami sa lahat ng kasamahan, kalwalatian at mapagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. San Pedro Pio ng Petrasinya, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. San Madre Teresa,
Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. ina namin at Pintakasin, Nuestra Señora de la Merced, Panalangin mo kami. Panalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tinanggap naming banal, ang tinanggap naming banal na pakikinabang ay maganda nawa para sa aming pagkakamit ng kalagayahan na idinulot kay San Juan Maria Vianney ng iyong paglingap na maasahan sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, nagpasawalang hanggan. Amen. Assignment po natin, mamayang bago po tayo matulog, pakidasal niyo po sa dasal ninyo ang mga naging kura paroko at mga kaibigang pari. Amen. Salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Palain kayo ng mga pangyariang Diyos at iyong pamilya, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kayo naglayang dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Bingin Diyos po, kaya kayo ang dakal pong salamat. Lubak at masukal ang iyong daan.